Talagang nakatutok pa sa akin. Yun, naubos. Tapos sa magluto. Yun o. Ready uli ng pang chicken. Pahabol. Mga kanin. Uli. Ito sa taas natin guys. Boom guys. Ito guys, meron pang reserve dito guys. Okay, bye. Sa baba. Yun, sa taas, marami bakante. Hindi na nakaugaga. Ito mga ito. Ulam ito na sa paubos na guys, ang ulam ulit. Ito yung isa. Ito sa dami ah. Pahabol. Dinakdakan. Oh, guys, pahabol kami. Ayulay ng ulam. Wala na chicken, butter chicken. Chicken. Wala na ba yung butter nyo ba? Rice, marami pa rice. Nati rice ko dito na. Yun, nakakot na rin to. Oh, yun guys. Kayari lang namin sa eatery sa Maharlika. Biyahe naman kami pababa ng Pangasinan. Marami naman yung isang eatery doon. Ay bago kami sasama sa sasakyan ngayon, si Tatang Abe. Yeah, si Lutlot, si David, at si Mother. Kanilak si Mother. Ang driver namin, si Bilas Spring. At yun nasa likuran, kakarnihin bukas. Ayun, ang aking darling, si Adele. Pero kampusin may ineng, di la? Sa kanan siya po. Pero sa tubo, ganun din din. Kaya yung pabayan tulad yung hindi. Yo, Marcos Highway. Gusto kami sa may kyo, masabi ko sa may kyo. Masabi ko kyo. Filmay ko din. Gusto kami sa ito. Wala po sa kuran. Baklas. Wala pa sabi mo buhay. Bubuyod ka.
Dami ng isda. Pupunta ko, wala akong pera. Nandun yung pera ko. Dito, upo ka dito. Baka nasusuka ka, upo ka dyan. Upo ka dyan, upo. Dito tayong dalawa, may one tayo. Yun, na naman po sila. Daanan natin uli. Mga nanood. Tingin tayo ng chicken. Ay ng ulam. Doon tayo sa gilid tak doon. Doon tayo. Doon tayo. Sabawan kaya natin yung ano. Ewan ko. Hindi ako makainig eh, nagtitinginan tayo. Titingin na lang tayo. Wala nga doon sa bahay eh, may dinutong kanin na to. Ulam na lang ang ano. Nagtitinginan tayo, iwanan natin na naman siya doon. Tapos bago tayo nito. Kaya nga. Hindi maganda pa doon sa bahay natin. Iuwi na lang natin siya. Iuwi na natin doon sa inyo. Iuwi natin doon sa inyo. Sinabi niya, ganito niya. Sabi niya. Sasaliksikan niya, ito yung pangset. Isda. Paano yan? Oo, baka masarap. Anong gusto? Babagan si mama. Bibili ng isda. Napanood na kayo doon sa Bagyo. Napanood na kayo. Sa Pilipi sa Witchy Vlog. Thank you, mga policemen. Pagkakuntari ba, nagtatanong ko naman rin kung lahat. Hindi ka tapos yung nakikita ng tiraman. Meron na kayo?
May tama ng kinsa, wala nung sama, di ako man. May tama ng sama ng mabili ng tuloy, may milyon, tama na. Hindi, wala. Hindi sila ni may patama pa, di pa ito. Isa tingkan niya walang tira para parang yung mararamang drive na lang. Dito na ho tayo sa San Carlos. San Carlos, Pangasinan. Bakante na ako. Bakante na ang palaya. Inani na nila bago magbagyo. Ang hangin dito ay simoy ng palayan. Kanina pa ho kami naghanap ng mangga. Ay, ito na po, mangga. Pero punong kahoy lang. Walang bunga. Kumanda kang mangga ka. Makita lang kita. Isang tikpis iuwi kita. Hanggang walang bunga. Maraming mangga pero walang bunga. Yun. Simbor amo santa. Ayun. Dito na ho kami sa Anambungan. Hindi po tandaan. You got me singing way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. You got me singing way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh. I could be the best thing in your life. Way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh. Way oh. the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh, oh, oh. Way oh, way oh, oh. Way oh, way oh.
Lola. Dito na kami sa basista. Oh, si Bayaw Marlon. Ayun. Ayun guys, oh. Yun, oh. Okay. Cut muna tayo. Yung kasama ko nakita si tatay dito. Kinato. Oh. Oh, may aso rin siya klaseng dito. Yung kwan ni Supremo. Pali niya. Ayan. Pambili ng Makikita ka lang naman. Diyos na naman eh. Yun oh, nag-aayos na sila ng Christmas ka. Christmas na dito oh. Punta muna kami ng Palma. Punta muna kami ng Palma guys. Bayaw. okay na. Wala. Ayun si paring Domingo. Mga best friend ka. May ako friend. Oh, naputi na rin. Yups. Okay. Okay. Okay, diretso. Okay. Na, di ba? Okay na. Oh, dito kami sa bahay uli ni Palot at Supremo. Yung binili sila ng isda. Sari-sari. Oh, ito ay ipapangat namin para ulam mamayang gabi. Mga kasawit. Ano? Kabayan. Ano ba yun? Hindi dumaan. Sawit. Ay, magbalik ka na sa tagalog mo sus. Magbalik ka, wag ka dito. Sobrang alam yan ako dyan. Prima ha? Alam yan ako dyan eh. Kamu ito yung sapatos to. Ito man. Ito ni ba kami? Maganda yung kon mo. Kakal ka kasi ate. Ito gam. Hindi sanay lumayo sa akin yun nang pagka yung lumalabas-labas. Kaya niya lang na may iwan doon. Gusto niya dito. Wala sa ako kayo. Sige, kasi pa rin naman ito doon, Ani. Agaran pala dyan. Hindi madu. Minata lang. Pag-diriso lang. Balikan natin siya doon mamaya. Yung guys, magsunog tayo at may lamok. Oh, hell no! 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 Oh,
Mainit. Ang laman. Ang laman. Yung, sabaw. Iisa lang, inubos na ng mga katao dito. Marunong yung sapatos mo. Ay, tumbong ko. Dito pa sabi ko. Ay, ako'y nararaman ng ganun pagbango. Sini ko, mami doon pagbango sa gago mo ako nito si Tay Matain. Kung kagago mo sa iyo. Yung vlog ko, puro tae. Paano ka tuktok sa pagbango? Balibaling ka ng daraya, kaya tuloy-tuloy. Sigurado ka, tuloy-tuloy. Yeah, walang shot. Driver, Pupuntahan. walang inom. Salamay. Punta kami sa Lamay.